Hey guys, this is Coach MirandaMiner and good evening. Ang nagbabalik live ngayon na parang hindi dapat magla-live pero nag-live na talaga. Ang nag-iisang Coach MirandaMiner na hindi ka kayang tiisin. Nako, kaya ka bang tiisin ni Coach? Hindi ka kanya kayang hindi ma-inform no? Anyways, good evening to all of you and thank you sa mga nag-aalala no. Ako po ay nagkaroon ng konting bara sa ilong. Pero siguro it sounds on my voice naman, 'di ba? But I'm getting very well. Actually, okay na naman ako, no? I'm really okay na. It's just that kanina naghingi lang ako ng rest kasi nga yung boses ko medyo nag-a-adjust. Pero I'm very much okay now. Thank you for all the well wishes. Medyo yung malat lang yung boses ko pero okay mag-alala, no? I'm still the same Miranda Miner. Alright, so without further ado 'no, kailangan nating thank you naman Albert sa thank you, Teka lang, adjust ko lang yung screen ko guys 'no, medyo, I think I need to adjust my screen. Just give me a second, okay? Just give me a second. I'm sorry about this because nag-live ako sa apparently 'pag nagla-live ako sa MacBook Air, yung orientation ng aking screen nag-iiba pala siya 'no. So for some reason nag-iiba yung screen ko and I apologize on that 'no. Anyways, our topic for today is about Bitcoin. Pumalo na ng 54,000 'no, grabe. And what we would like to cover for today is we wanted to make sure na, alam mo ba ang pwedeng puntahan nito at kung saan ba siya pwedeng lumipad, no? At ano ba ang kailangan mong pasukin, etc. Oy, Ferdy, thank you sa ano mo sa super chat mo. Thank you so much. Ayaw magpatigil si Raccoon, eh. No? Tsaka meron tayong special guest for today. Akala nyo ba wala na si Dear Sweet natin, si Dear Coach? O Sweet, mag-hello ka nga muna sa mga fans natin. Sweet, can you Hi, say hello to the Coach. fans? Hi po sa lahat. Nawindang ba silang lahat sa mga announcements natin, Coach? Oo, we're ang talagang balak namin magde-date na lang kami ni Sweet. Balak namin mag-usap na lang kami magkaroon lang ng sarilihan lang naman, 'di ba? Malakas talaga kayo, eh. Kayo yung nanaig kay Coach, Oo, eh, 'no? So, bawal solohin. sabi ko, "Sweet, 'wag na tayo mag-solo para marami tayong kailangan tulungan, eh." 'No, sabi ni Sweet, "O sige maunawain naman ako kaya sige I'll give you to the community na." Na Anyways, sige diyan ka lang muna, diyan ka muna tapos, sige pero po. actually kahit hindi ka na mag-mute, okey lang, just stay there 'no. I just wanted to show this sa mga community natin kasi kanina ko pa 'to tinitweet. Sabi ko sa tweet ko kanina, I'm expecting a rally past the 52,700K resistance sa Twitter, 'no? Sabi ko sa Twitter, 'pag ito lumagpas ng 52,700 papalo 'to, sobrang lilipad 'to. No, bakit? Kasi ano ba yung meron sa 52,700? I will tell you later on, ano ba yung nasa 52,000 range, no? Ano bang meron diyan? Ano ba yung kailangan mo malaman? And ngayong lumipad na sa 54, meron ba tayong dapat antayin? No, is there anything that we need to wait? No, is there anything that we need to be mindful for? Okay, and of course, yan si Sweet, napakagaling na trader. Alam mo ba, dear coach yan si Sweet pero meron ng $500 mahigit yan sa profit niya, grabe. So, we'll further deep dive into the trade of Sweet, but before that, I would just like you to know ano ba yung mga fundamentals, no? What are the fundamentals that are actually driving Bitcoin today? In fact, it's actually it's a trending tweet for today in technology, no? And ano ba yung mga nagda-drive, no? Para at least alam mo kasi maraming questions, no? Type number one, kung ganito rin yung tanong mo ha, type number one. Marami sa mga tanong ngayon, number one, bakit po coach si Bitcoin pumalo na ng 7.68% for the day
Bakit po yung mga altcoins, coach, bakit po sila single digits? I mean, Sweet, do you have the same question? Parehas bang tanong yan? I mean, do you think it's a common question ng community natin, Sweet? Opo, coach. Ayun, di ba? So, napakatipid mong sumagot, ha? Tinitipid mo ba yung boses mo? Inuubo ako, nahawa ata ako Ah, sa'yo. hindi kasi nga Sorry. kanina sobrang close mo sa akin. Sabi Ayaw mo hindi ba alagaan kita? hindi niyo alam mo sa totoo lang guys, sa Singapore talaga ako. Magkasama kami ngayon sa isang hotel ni Sweet, 'di lang namin sinasabi sa inyo. Akala niyo pumunta ako North. ng North, hindi, nag-travel ako kanina. No, I'm kidding guys. So, anyways, so exactly, yun yung tanong, bakit ang taas-taas na ni BTC? Samantalang itong BNB, si Cardano, no, si XRP, si Solana, si Dogecoin, why are all the altcoins, why are they uh not following the trend, no? Why are they not following trend? So if you go to Google, no, and if you look for ETF, no? If you look for ETF Bitcoin, napakarami pong mga rumors on creating an exchange traded fund, no? Napakaraming rumors. In fact, nilagay ko rin yan sa aking Twitter. Sabi ko, itong ETF na to, napakarami na po. 4 po yan by Q4, ma-approve yan. At wala po kasing tigil itong SEC ng US na nagpaparinig na. Sinasabi po nila na I'm going to approve only if Bitcoin can be a futures state. Ibig sabihin, I will not approve an over-the-counter spot ETF, but I'm going only to approve a Bitcoin ETF if it's gonna be on the perpetual futures contract. So 4 po 'yan, no? Hindi pa kasama diyan yung pinakamalaking i-approve, no? So because of that, ano ba ang ibig sabihin ng ETF, exchange traded fund? What do you mean by that, no? Ladies and gentlemen, kapag meron kang ETF, no? In fact, ang dami pong mga news ngayon about ETF, about the napakarami pong news ngayon. What does that mean? What does that mean for a particular trader? You need to remember, kapag po nagkaroon ng ETF, mandatory sa mga hedge companies for them to start buying the coin. No? For them to start putting a capital of token. For example po, no? For example, a particular company, for example, East Spring Asia or Melvin Capital or any other multi-billion dollar hedge firms, for example, nagkaroon na ng approval for ETF, no? And napakaraming mga individuals, family corporations ang gustong mag-trade ng Bitcoin, not just to maintain on their portfolio, no? So if this is going to be approved, natural knee-jerk reaction ng mga capitals or mga capitalists is for them to start buying, no? Buying Bitcoin para sa kanilang pondo. It should be part of their portfolio already. And when that happens, ladies and gentlemen, you need to remember, in my live 2 weeks ago, sabi ko, ang ating Bitcoin supply in the exchange is down to 17%. Lahat po, 83% nakatago na po sa mga cold wallets or sa mga institutional balance sheets. So kung 17% na lang po ang nakalabas, at napakarami na pong news this month to approve, we're going to approve the ETF, no? Momentarily, no? They're going to approve it for the month of October. The institutions will already buy. Okay, listen to this, guys. They will already buy Bitcoin for their funds. Okay? So, at the end of the day, if there's going to be a lot of institutional demand, I said in my posts, listen to this, no? ETF approval will open floodgates for BTC institutional adoption. If this is approved, and guys, buy on rumor, sell on news. Rumors pa lang, bumibili na po ang mga institutions. Okay? So, what's happening is the scarcity po ng
Bitcoin. This is a totally different news 5 years ago. 2013 on the same, by the way, on the same month, listen to this, no? On the same month, no? 2013, lumipad po ang coin from $142 to 211. That's astonishingly uh, almost umaabot ng, if I'm not mistaken, 140, almost 70%. 70%, 60% growth, you know, from your funds. Diba? So this is really, really good. Almost 60% change. 54.9 to be exact. No? So iba yung istorya ngayon. Again, the story that I've been posting is that Bitcoin is already going to be driven by scarcity, scarcity, and institutions will be buying coins, and what's going to be happening is the coin can just go higher and higher. No? The adoption of the coins, yeah, approved na po yan, and it definitely. Pero guys, listen to this, no? Nakakatawa to, nabasa ko kanina. Sabi ko, nakakatawa talaga tong CoinDesk na to. Biruin mo ba naman, no? Habang lahat ng mga tao nagdidiwang sa ETF juice, naglabas na naman sila ng balita, no? That the Fed is now thinking about putting more pressure on CBDCs, no? CBDCs. Diba? So I was like, why do you need to raise that news again? Ano, are you trying to spread FUD again? Because you guys need to remember, sinasabi ko sa inyo, bakit ang daming negative news last week? Why are there so many negative news? Oh, my China recycled, blah, blah, blah. Oh my God, for crying out loud, $46,000 in span of 2 weeks, pumalo ng 54. Sino pong bumenta dyan? Sino pong nanalo? Eh di gumagawa ng mga negative news. Sino? Itong CoinDesk na to. Yung mga naniniwala sa negative news. Diba? And look at what have happened now. What have happened is people are now crumbling to buy Bitcoin. No? Ganyan ang mga technique. Papatakutin yung market, tapos marami palang magandang paparating ng Q4. And you need to remember, again, in one of the things that I mentioned in my video, Q4 is going to be really bull. No? Kaya nga sabi ko, hindi ko kayo matiis. Kailangan ko talaga kayong bigyan kayo ng konting bigyan ko kayo ng giya, no? In terms of, okay pa ba mag-invest, pumasok kayo. So later on, we will chart that. But again, from a news perspective, tulad nito, tinan mo. Bitcoin futures premium on CME surges as ETF speculations grips market. Napakarami na pong news on ETF. Again, this will mean that all the multi-million-dollar institutions will start to buy Bitcoin. Guys, you need to remember, hindi po unlimited ang supply ng Bitcoin. You need to remember, unlike US dollars, unlike fiat currencies, okay, hindi po unlimited ang Bitcoin. And what's gonna be happening is, there's gonna be a time na sobrang liliit na lang, maybe 5% na lang ang nakalabas ngayon because lahat po ng mga institutions nagtago na ng kanyang mga pera. No? They already hid their money and put it in a cold storage because, institutions are already buying. Guys, did you also know, by the way, no, another headline to, I've been reading this, no? Did you also know that El Salvador, okay, itong presidente nila, kapag ikaw ay gumamit ng Bitcoin, meron kang discount pag sumakay ka ng taxi. So if you actually, used they're trying to commoditize, no? So there is a word in economics, they call it commoditization. When you're trying to commoditize, parang bigas, commodity yan, no? Parang it's a basic need, no? So when the government tries to build a demand on your coin and builds marketing promotions, bandwagon promotions, para gamitin mo yung coin, that would spawn the economy para gamitin yung coin. No, it will really reboot the economy and for them to use the coin. And if the government is actually promoting discounts, what do you think the El Salvadorians will do? The 2 million El Salvadorians who are given 1,500 Bitcoin, which they actually spent anyways, diba? So at the end of the day, this is going to be really, really big, guys. This is big. No? All right? This is going to be very big. Yung 4 na application till end of the year. Itong 4 na to, listen to this, guys, no? There are 4
applications na tinenggan nila. No? And then sabi ni Gensler, yung SEC, sabi niya, teka lang, gusto namin ng ETF pero gawin nating futures perpetual contract, hindi dapat OTF. OTC. Eh no, Global X, Valkyrie, Wisdom Tree, and Krypton all saw their decision pushed to November 21, December for all Christmas season. Tingin natin magiging bullish talaga ang Q4. Bullish talaga yan because of this. Wag lang nating sabihin na magkaroon ng banning in the US cryptocurrency, no? So parang isipin mo, daming sinasabi ni Robert Kiyosaki na babagsak yung economy. Siguro, I mean, because you need to remember, guys, if you open, by the way, no, I've been looking at Market Watch, bagsak po ang Nasdaq, no? Bagsak po, nung bumagsak ang Facebook, bagsak din ang Nasdaq. Nasdaq actually is a group of all technology-based companies, Silicon Valley companies, Microsoft, Google, bagsak po ang mga stocks ngayon. Unlike Bitcoin, no? Unlike Bitcoin, pumapalo po yung performance. Let's see yung performance today. Look at this, guys. Take a look at my screen. Take a look at my screen. Take a look at this. Diba? Dow, negative 1.09. S&P 500. S&P 500 is like their index, ha? The best 500 companies are here. Nasdaq, all the technology companies are here. Nasdaq, negative 0.5%. Bagsak sila. Diba? But Bitcoin and the cryptocurrency remains resilient, no? Pumapangit siya because ang daming negativity ngayon sa stock market. Bumagsak po ng almost napakababa. I think 7 percentage points ang Facebook when they have had a problem with the whistleblower and then there was a quote-unquote hacking. No? Quote-unquote hacking. Anyways, so ang dami-daming news, guys. And yung nga, sabi ko nga, parang I need to mention all of this sa aking mga audience, no? I think you deserve this information, no? Para at least nakakasabay kayo. Yung mga sinasabi ni Coach na sa aking mga... Guys, mag-subscribe sa Twitter ko. Subscribe in my Twitter. Bakit? Nung down ang Facebook, saan nyo nakikita yung mga post ko? Di ba sa Twitter lang? So, you need to follow me there. Follow me here and I will and look at my post, no? Although, I'm trying my best not to give you signals. I'm really trying my best not to give you signals. For example, nung nag-post ako ng mga profits sa AXS, I don't wanna say you buy AXS. No, I don't wanna say you buy AXS. Honestly, I don't wanna say that. I don't want to say you buy Shiba. I don't want to say you buy this. I will encourage you to look at the fundamentals of the coin like what I've been doing, no? Pero ayoko talaga magsabi. Siguro read between the lines na lang. No, for example, magsasabi ako na Bitcoin is going to fly high 52,700 pataas, then maybe magposisyon ka above that. It's up to you. No, anyways, before ako mag-charting, Sweet, do you want to share to the community your trade? I think it's important na makita nila yung trade mo and they can learn from you as well. Sweet? Are you still there? Tinulugan mo na ako. Nakamute ka, Sweet. Are you there? Hello? Parang iniwanan na tayo ni Iniwanan na tayo ni Sweet, Sabi ko kanina maghiwalay muna kami ng room, doon muna siya sa kabila, Para kunwari magkahiwalay, No, anyway, sige. While waiting for Hi, her. Coach. Andiyan ka na? Oh, Sorry. yan. Sige. Nawala yung ko. Sige, Ah, i-share ko lang yung Sige, go ahead. screen. Guys, listen to a Sweet and let's see yung trade niya. Medyo ang sarap pang bayad sa hotel nung profits nito, Nahawa ka na sa akin, Kaya nga, Coach, sorry kung uunobo ako, Hirap. Ay, nako. Sabi ko kasi sa'yo, huwag kang didikit sa akin, Hindi ko maiwasan, Pag sinabi ko kasing huwag kang madidikit masyado, tsaka Nakita mo na ba magmamask, yung screen ko? tinatanggal mo kasi yung mask mo. Nakita mo na ba yung screen ko? Nakita ko na yung screen mo. Sige. Go ahead. Eto yan, okay. Sorry guys kung medyo magulo kasi nag-aano ako ng paplato ako kanina kung mag-out or something. So just to zoom you out, nag-establish lang ako ng
mga resistances on a major fib. So, nag-ano ako ng dito ng resistance, and then in-establish ko din yung mga support ko, itong white lines. Tapos kinuha ko rin yung malaking 618. Let me see ito. So eto, tapos nilagay ko pataas, dinrawing ko from here to there sa taas. So, kasi gusto kong malaman kailan ako mag-identify. So, nakuha ko yung hindi pala, ito pala. So, nag-618 ako here. Ito, ano ko lang, So, usually 4 hours and 3 hours ako nagche-check din. So in-establish ko dito na nakuha ko si 618 dito. Kasi 'di ba sa original chart ni coach, nakita niya 'tong sumakto din yung ano ko dito. So kinontinue ko lang, kinuha ko yung 618 dito. So nung hindi. So nung nag-reach yung 168 niya dito, nag-TP ako somewhere around 10 PM nung nakuha ko na yung parang confirmation candle ata, Ano yung dito buy area mo? 50, 48 ano? Bale coach, 2 beses ako kasi nag-DCA ako nung pangalawa kasi Nag-ano? yung unang buy area ko is at 48,389. Ito po, Okay, 48.3. You dito. bought it after the bounce, correct? Yes, after nung confirmation Mm, candle sa 618, pero good. 15 minutes ako nun kasi saglitan sana yung balak ko or something So like that. guys, remember sinabi Kaso natin yan, na no? After zoom out ka, sweet. Zoom out ka. Nakita mo yung ginawa dyan na zoom ano out, zoom out, zoom in yan. Zoom out ka. ay, sorry. Ay, Okay, atras ka kaliwa. Yan. Nakita mo yung ginawa niyan triangle? etong orange. Yung triangle na yan. So, when there was a bounce, so remember guys, no? Galing yan sa breakout, no? Nagkaroon ng breakout. After every breakout is a consolidation. No? In every consolidation, you will see an apex. Doon siya nakakuha siya ng apex, and then she saw the bounce, no? Bounce on the old support. Remember, pumalo pa ng 4,700 something and before pa siya lumipad, no? So yung ginawa ni Sweet, she actually entered on the bounce of the 47,491. On that bounce, kinuha niya yung confirmation after breakout on 618. So yun yung ginawa niya. The Hmm, red line, 48,398. Go ahead. opo. So eto yung una kong bounce kasi inisip ko magbubulusok siya. Pero, nag-down siya, paano ba yun? Ay, uh, so nag-DCA ako pangalawa. Anyway, basta eto yun. Dito, ah, dito Bakit pag ata yun. kanina ang ayos-ayos mo mag-present. Oo nga. Pag kinakausap mo na ako, kinikilig ka na, ha? Ang bait kasi ng boses mo coach. Oh, Basta talaga? dito ako nag-enter after ng confirmation. Tapos that was October 4. October 4 siya. So ilang araw ko na siya nakuha. I-share ko yung Binance ko. So, teka lang, Eto bumili ka sa po. 618. Ay, Bumili ka sa po. 618 breakout, 48,398. Saan ka Mhm. nag-DCA? Saan ka nagbumili nung umilalim ulit? Anong presyo nun? Eto yun, eto ata coach, eto yun. Yung lowest net ito. So ang presyo niya nasa Binance ko is 47,515. Bumili ka Ba't pa ganun? doon. Oo, 10 o'clock ako nag-enter. Yung oras mo, adjust mo yung oras mo. Ay oo, hindi pala siya adjusted. So 10 PM ako nag-start, and Mm. then nag-DCA ako ng 10:52 So, at after 1 hour. Okay. 47,515. Also for bounce din po 'to, parang mini fib lang yung kinuha ko siya, Okay. So, nag-ano kumbaga at 48, alam mo na ito na yung bounce, aakyat na to. I think that's oo, what's oo, important. Okay. hmm. Okay. Kasi nag-ano na siya coach, ang parang
ang dami ang tagal niyang nag-consolidate. So, Hmm. eto na 'yun, nag-ano na. Ta's So eto din etong trend line kong 'to, sumakto din siya, eh, nag-antay ako ng pullback bago ko kagatin yung ano, anong kakagatin mo? So, 'di ba nag-up na 'to ano, nasa lower time frame ako, so 15 minutes. So, actually, 'pag mag-ano, meron siyang konting red, pero nag-start talaga ako sa 15. Ta's sabi ko feeling ko magpu-pullback siya, eto 'yun. S so nung pagka-enter ko nag-reach ng 618, 'yun nag-enter na ako. Okay, okay. So why did you wait? Why did you wait for a long time and you did not, take profit? Why did I wait? Yeah, kasi ang daming news, coach, tapos, etong etong mga trend lines ko, eto merong mga ano siya dito, ang haba ng volume niya than usual. So sabi ko baka merong itataas pa So and pakilinaw mo lang, baka iniisip nila meron kang secret line sa akin para sinasabihan uy, kitang 'wag wala. i-take profit, Hindi ko 'no? nga sinabi until yesterday sa team, 'di ba? Kasi parang pero feeling ko, maraming magbabasa kasi ako sa ano, tapos pala yung akala ko, hindi pala ako nag-out kahapon kasi sabi ko, yung may conspiracy theory pa nga ako, 'di ba? Sabi ko yung nag-down ng Facebook baka bubulusok 'to lalo si BTC kasi para walang communication, parang mga gano'n na yung naiisip ko, eh. Pero based sa charts kasi medyo ano, kahit yung weekly, daily, puro siya ano, with confirmation ng MACD, puro sobrang ano po, coach, puro puro pataas. Hmm, hmm, hmm. So Hmm, ano yung pataas at kinagat? Ano ba yung mga words mo? eh, Ano yung tumataas? Ano yung kinakagat? yung MACD confirmation niya, yung uptrend, yung mga Alam niyo flow. guys, sa totoo lang, hindi naman 'to dear coach 'no. Sa totoo lang, ito si Sweet, napakaayos niyan kanina magsalita, napaka-organized, kumpleto yung notes. Kinakaba Tapos pang ilan na namin 'tong live hanggang ngayon kinakabahan. Hindi ko nga malaman kung ano bang kinakabahan nito, eh. Hindi naman nawawala ang wisyo ko 'pag naririnig ko yung boses mo, coach, na ewan ko sa'yo. Eh, baka maging totoo na 'yan, joke. Baka maging tinototoo mo na, Pero ito kasi may mga 1618 siya. So kung makikita ko din dito yung previous all-time usually 'pag si BTC, medyo 'pag palagi mo siyang iche-check meron kang mga gut feels na rin na parang, hindi alam mo bubulusok na 'to because of previous ATH na parang mahilig siyang mag-beat ng mga ganyan. So, the more you familiarize yourself doon sa coin, ang dami ko din ano dito, eh, parang sinuport ko lang siya sa technical analysis. Pero kasi parang medyo familiar ako bigla na alam kong bubulusok pa siya. Naghanap na lang ako ng talagang pang-support ng technical analysis, ng news with, mga confirmation, ganyan. Hey, Ah ano may Sweet, someone's asking you a question. Ano daw ang, level mo sa trading view? Ang dami mo raw, indicators? Nag-pro po ako sa TradingView. Yung mga pro 'yan. Pro daw siya, Mm. pro. Okay. Ay hindi, pero kasi ano 'to, yung mga usual lang, pero pro 'to, yes. Totoo ba yun na kahit pro daw yung gamit mo, pero 'pag wala ka daw sa sarili, nagiging, amateur daw yung presentation, tsaka pagkausap mo daw yung crush mo, sabi Sweet ni Joms, pagkausap daw niya yung crush niya nawawala siya sa focus. Ay, nawawala sa focus minsan, pero saglitan lang dapat, yung dapat balik ka ulit dun sa ano, kasi trading 'to, eh. I-convert mo yung out of focus to, motivation, parang gano'n. 'Di ba tingnan mo naka 500 ako ngayon, coach. Sige, pakita mo na yung sige na, mag-hype ka na, i-flex mo na yung profit mo. Go ahead. Sige. Um, so eto yung Binance ko and then, position ko is ano lang siya, 100 lang kasi nagta-try pa ako i-familiarize yung ano, trend or yung future. So bale naka 200 then times 20 leverage ako.
So ngayon nasa $549 yung PNL ko. Very good, very good. Alam mo, Thanks coach, fib, magic fib. palakpakan natin guys, napakaganda ng profit, no? Tama. Yan ang masasarap yan ang masasarap i-take profit, no? Napaka Two pa, two hundred lang yung pinasok ko, coach tignan mo naman sa fees, gawa ng fees system, 'di ba? nasa sa'yo yan, execution mo yan. Anyways, alam mo, i-share lang ako sa mga lalaki dito. Alam mo guys, kung wala kayong girlfriend, no, kung wala kayong mga kalaguyo, malapit na yung Pasko, malamig yung Pasko, alam mo, tingin ko masarap maging girlfriend yung magaling mag-chart, tsaka magaling mag-trade. Kasi alam niya yung mga Bakit? bounce point, alam niya yung mga correction areas, alam niya yung mga Fib 618s mo. Pwede kayong magtalo, no? Kunwari sasabihin niya, "Oh, ba't ka ba nagagalit? Parabolic ka na naman, eh." Ang sweet siguro nung nag-aaway kayo 'No? tapos puro mga technical charts ang Oo, terms. alam mo wala ka sa hulog, wala ka sa 618 mo today, Oo nga. 'no? Tsaka hindi ka naman Napaka-downtrend ng mood mo ngayon. napaka-downtrend mo, you're always following your MACD. Di Mag-ano ba? ka nga dun, bigyan mo nga ako mag-rest ka nga sa pagta-trade. Moment of pause, 'di ba? 'Di ba? O kaya alam mo ikaw ang saya-saya mo mamaya magba-bounce ka sa support mo, Oo nga, 'di ba? Pero alam mo may mga ganyang Coach, may mga hatak din na, alam mo, "You'll always be my 618 because you always make me bounce when I feel down." oo nga, 'Di may ba? gano'n, 'di ba? Paano pa yung mga banat mo before ako mag-chart? Ano yung mga banat Nap mo? May sabihin ka pa? Malapit ka na ba sa 618? Malapit na ako sa 618, sasaluhin mo ba ako? Nasa Na? Wow! Wow, alam mo ikaw you're always self-righteous. Sometimes you need to be corrected by your 1618, Naman gano'n. 'di ba? Or alam mo ikaw, parabolic ka na, maghinay-hinay ka na, 'no? You need to let, go and sometimes alam mo kailangan mo ng conscience, you need to check your RSI, 'no? Oh, 'di ba? Grabe ang dami mong baon coach, alam mo coach para kang si BTC. Ano ako, ba't ako BTC? You're the king, you're my king na. Uy, original yun, Alam mo grabe yung hampas may hinampas ka ba diyan? Siguro Tumama alam mo yung guys, yung tumama yung kamay ko dun sa 'pag desk. siguro katabi mo ako diyan, bugbog na ako. Ay, oo, coach malamang, Bugbog puwede. Tapos narinig ko, pak! Sabi ko, Ang sakit to. Ay, naalala ko lang may nagsabi, ang lakas ano na yung last time na may nagsabi, "Coach baba sa loob." Tawang-tawa ako. Ako daw yung pumi-pick up pero ako daw yung kinikilig. Sabi ni Tentacle Sex. Kailan ano tentacle sex? Ano yun? Hindi, si Tentacle Sex nagko-comment yan sa Dear Coach. Oh, anong kino-comment Tapos niya? yung comment niya, sabi niya, "Si Ate Sweet siya yung pumi-pick up pero bakit siya yung kilig na kilig?" Last week, tawa ko ng tawa. Nakakainis yun. Nilaglag At ako daw yung kinig. alam mo tawa ka ng tawa, napaka-volatile mo. Oh, 'di Naks. ba? Ano pa mga Coach, hugot mo? volatile lang yung mga ano, 'pag pinapatawa mo ko siyempre volatile mabilis mag-react. Pero stable coin yung feelings ko. Stable ka, okey, sige, Ang sige. hirap, wala tayong practice. Sige, hindi Grabe hindi na ako puro raw. makakapag-chart, ang dami mong ang dami mong anong tawag diyan, ng mga hugot, 'no? Anyways, oh, natawa tuloy Natatapos na ako. ba tayo, coach? I still need to chart, ikaw talaga wait lang, ito yung purpose ng live natin, 'no? Sige, sige. Ito kaya ako nag-live because of chart. Ayoko pang matapos coach kasi na-miss namin yung boses mo. Pasensya na Mm, kayo minsan gano'n talaga kailangan magpahinga, 'no? Kahit gaano oo kaganda yung nga. boses medyo Parang minsan namamalat, 'no? Sorry, sige game coach, makikinig na Okay, kami. wag ka parang kinikilig ka kasi, eh. Wag ka nakikilig, eh. Masaya lang ako kasi better na yung voice mo compared kanina ang saklap talaga kanina coach, Thank you, thank grabe. you, Gawa ba thank ni you. BTC yan? Gumanda yung pakiramdam dahil kay BTC.
Anyways, all right guys, type number 1 kung ready na kayo sa charting natin. Let's now do our charting, and we'll do charting for SHIB today as well, for due to special request. No, we'll be doing charting for SHIB. Let me just quickly draw your attention to the price for today. As I've said, no, Bitcoin is currently at 54, above 54 already. It's currently positive 7 percentage points higher. For today, Ethereum is currently at also positive 3%. It's currently at 3564. Binance Coin currently medyo bumaba pa to, no? Kasi pumalo na to ng 440. It's currently down 8 tenth of a percent. Pamute mo na, Sorry, sorry. sweet, no? Um, and then Cardano is currently at $2.21. It's a 4 tenth of a percent negative. Bumaba sa number 4 out of because of a 71 billion market cap. Naunahan na siya ni Binance Coin. But I want to tell you, I'm still very, very bullish on Cardano. You just want to make sure that you know that, no? XRP is currently at $1.07. Solana is currently at $158. Also negative, no? Negative 5.96%. Dogecoin currently at 0.25. Actually, si Dogecoin and Shiba nag-uunahan niyang kanina, no? Pumalo, naging bullish tong dalawang to. Polkadot's currently at $31.29. Umabot na to ng 33, no? Week to date, coming from 27 pero flat within the day, no? Luna is also negative 2.5%. Uniswap is currently at 1.18%. It's currently priced at 25.63. Avalanche 62.46. Binance USD, Chainlink is 27.4. Litecoin is currently at 180.68. Algorand is 1.92. Okay, and ICP is currently at 55.54. SHIB Ino is currently at rank 21. Wow. Rank 21 with almost 9 billion market capitalization. It's currently almost a quadrillion, no? 390. I think this is 394 trillion SHIB tokens in the circulation supply. Anyways, let's now do some charting here of our coin. So you need to remember na ito pong coin na ito po yung recent higher high, yung pinaka-resistance niya, 64,000 nung April 2021. No? So gumawa tayo dito ng trend line, and you obviously see meron kang resistance level dito. And you will notice that on this particular area, tanggalin ko lang tong purple na to, no? On this particular area, umungos na si BTC, no? Pero nag-bounce yan dito. Look at this one. Nag-bounce on old support, no? And then umakyat, umakyat, umakyat further. The volume is crazy. Umakyat na yan. The volume is really, really interesting. Okay? Now, you will notice that meron ding pagkakatulad, no? Look at this one. May mga pagkakatulad itong mga consolidations na to, no? So take a look at this very carefully. And I want you guys to compare with this one. Okay. So at some point you will notice that there are some slight, sorry, let me just extend. Okay? At some point there is some correlation, merong pagkakatulad, no? There is most specifically this one, may pagkakatulad siya, no? And normally what you will notice is that from a perspective of um bullish bullish convergence, meron siyang bullish convergences na binubuo, no? So if you look into this one, okay? Bumubuo muna siya ng mga divergences, pero pwede mo siyang iakyat dito, no? Bumubuo siya ng mga divergences before siya umakyat pataas, no? And then even if you further look into, just give me a second, okay? Okay.
it's actually forming some higher highs, in terms of price, no? But sorry, it's forming your parallel price. Paakyat din to, which is different of this one. It's forming a lower low, but you're forming a little bit of a higher low here, no? And that's one of the indications that potentially pwede pa siyang umakyat, no? Pwede pa siyang umakyat even here, no? If you look at this particular divergence, no? It can potentially go even higher and higher and higher after the bullish convergence, no? So ganito rin, nagkaroon din siya ng ganyang ugali dito. If you've noticed yung history niya, dyan. Another similarity is meron ka ditong bubong sa area na to. Yan. You will notice meron din siyang bubong dito. No? Nabasag tong bubong na to, nabasag yung bubong na yan, umaakyat talaga yung price. So from a common resistance and support perspective, pag talagang bumabasag siya ng price, it can even go higher, no? Now, let's now go outside of that paradigm. So tapos na tayo dyan. Let's now go with ano ba yung potential pwedeng puntahan ng price na to, no? So what we need to do now is we need to do a higher level Fibonacci. Kasi nga inaantay natin bumasag sa 52,000. Meron tayong nakikitang major area dun, major area of retracement, no? So kailangan natin gawin ulit 'yon. I just wanted to show that similarity sa inyo kanina na meron talaga siyang similarities, no? If you think about ano ba yung paano aakyat siya, ano yung mga similarities ng apex dito before umakyat ng umakyat, no? Speaking of apex, meron din tong apex dito, ha. May apex siya dito. Okay? Here, yan, may apex siya dyan. Umakyat siya na umakyat, no? Alright, now, let's now go and create what you call fib retracement here. Okay, and then let's get our 618 area. Okay, yung kaninang sinasabi ko na 52, in this particular price, no, ito yung sinasabi natin dyan. Ito yung gusto kong basagin sana natin. No, sabi ko, pag ito bumasag ito ng 52,000 XXX, which is obviously your previous resistance here. This is your previous resistance price, and that price is 52,845 something or 52,900, no? Ito ay potentially aakyat, no? Kasi nga yun yung resistance na napakahirap basagin, no? Napakahirap basagin 'yan. So, if you look at it, punta ka sa 1 hour, ayan, nagkaroon na siya ng prison break candle. So ang kailangan na lang natin ilagay dito is your MACD. Yan. Nagkaroon na ng confirmation si MACD. I just need to have another candle to open above. Okay, to open above your 52,000. But here's the thing, here's the problem. Ito yung mga tinuturo natin sa intermediate class, no? Listen very carefully, no? This is what we're actually teaching sa intermediate class. Here's another problem na I want you to look at. Kasi medyo, kailangan mo na, you really need to know this, no? Okay. This is your trend resistance breakout. Okay, 45,000. You have your initial consolidation or insulated consolidation or your initial run up, no? And then bumasag ka pa ng another 618. This is now what you call your Fibonacci or feast where the magic happens, rather. Okay, so you have your 3 layers. This is your trend resistance breakout. This is your insulated consolidation. And this is your fib where the magic happens. Ang characteristic ng fib where the magic happens is it can potentially go up even further. Listen very carefully, okay? There are 2 characteristics. One, pwedeng itulak ito pataas hanggang 58,000. Okay? It can go because may nag-aabang na 618 sa 61,000 level. Pwede niya itulak pataas yan. That's always a possibility. Okay? But listen very carefully, okay? There are 3 characteristics that can push this down. Number one, signs of a pullback
can always happen, again, nasa 1 hour time frame na tayo ha, okay, is if you see a bear in the formation. No? If you see a bear in the formation, pwede na itong magbigay ng potential na indication to go down. No? Number two, if you see volume na red, it can sign a potential breakdown. Yung pangatlo, yung pinaka-aantayin natin, you need to remember, meron ka pang tinatawag na bounce play dito. So, pwede mong intayin pa yan. You can actually wait for that bounce play. No? So, itong potential na upward push na ito, meron naman siyang volume, very good, pwedeng tumaas yan. Ang tingin ko dito, this can further go higher. This can further go higher. This can further go higher. 54, 55, 56. This is gonna be my, guys, this is my opinion. I can be wrong, okay? It can go even higher, pero siguro at 56 magre-retrace ng konti. 57 magre-retrace ng konti. Kasi meron tayong nakikitang divergence on a higher time frame. What we would not want to happen is this, no? Kasi if you would notice here, just hear me out, okay? If you will see here, you will notice that just give me a second. Here. Itong pagtaas na to, you see this one? Meron na siyang divergence. No? So what I'm trying to avoid is, yes, you're seeing a higher high, but you're seeing a MACD lower low, higher low, lower high rather, and you're seeing the same thing here. No? You're creating a higher high formation, but your MACD says bumaba ka na. No? So potentially, again, ito rin yung warning natin, no? This one can happen. Anything for any purpose, this one can happen again. This one can always happen. No? This one can always itong mahabang to. Pwedeng mangyari ulit siya. So ano yung potential na mangyayari dito? This can potentially happen, okay? So potentially aakyat pa yan, then bababa na, magre-retrace, pwedeng saluhin ng bounce, no? So babantayan mo diyan, kailangan saluhin siya ng red line na to. Pag ito nabasag, expect that this line can go down even. Can go down. Sasaluhin siya ng previous resistance, which is this area. Pwede siyang saluhin yan. No? Or what you can do is to create your Fibonacci here, no, and find your 618 at 50,000. Pwedeng sumalo muna itong red line na to, sasalo tong red line na to, no? Then the next stopover is your 618 at 50,000, and then the next stopover will be your resistance here. Pwedeng mangyari yung mga ganong situations. But I don't think na pwedeng mangyari kasi ang laki ng buying volume eh. Napakalaki ng buying volume, unlike dito, no? Ikumpara mo tong buying volume na to, this one is relatively smaller than this buying volume. So for me, I think this is an organic increase in volume. Actually, ang laki na nga niyan, from 50 lumipad, no? Sabi natin pag bumasag ng 52,000 lumipad nga, ang laki na nilipad eh. So yung mga nakapasok, congratulations ha. Kasi from 52,000 plus umabot ng almost 5.32%, halos ang inabot niya. 'Di ba? So this is big for a Bitcoin. 5% is big for a Bitcoin, ha? So that is the potential, no? I'm already seeing a bear divergence. So pwedeng mag-retrace ng konti, pero dapat saluhin siya ng red line na to. No, dapat saluhin siya ng red line na to. Otherwise, ang next na pangsalo natin is your 618. Maraming pwedeng sumalo no? Pwedeng sumalo tong red line, sasalo tong purple line na to. Pwedeng sumalo yung mini 618 sa 50,000. Pwedeng sumalo dito, and then ito na yung huling pangsalo natin. No? So from a trend perspective, pwedeng maraming sumalo sa kanya pababa, no? And then by the way, yung volume niya, sobrang ganda ng volume, no? Sobrang organic for me. The volume makes perfect sense for me.
Okay? So is it okay to enter? Yes, I think it's still okay to enter. No, but always watch out for that divergence, no? Antayin mo 'yan. Siguro bumuga na pataas, magantay ka muna ng mga 2 to 3 hours, no? Tingnan natin kung magre-retrace 'to. 2 to 3 hours mag-antay. Pag bumasag na ng pag bumasag na 'to ng 55,510, pumasok ka ulit, mag-add volume ka na. 55,510, pwede ka na mag-add volume ulit. Mag-add ka ng positions. Pag nabasag niya pa ulit 'yan, no? Ngayon, again, pag gumawa pa 'to ng isang higher high, 56,000, 57,000, 'yon, pwede na maging candidate 'yan for bearish divergence talaga. Okay? Okay. So let's now go type number 1 kung wala nagcha-chat Walang nagcha-chat, nanonood lahat ng nanonood lahat ng charting ni coach, no? Consolidation area, di ba magandang support sa BTC within this area? Exactly sa sinabi ko, no? Always your previous resistance can act as your support, ha? So, magantay muna kayo ng another breakout sa 55,500 resistance, pwede na kayo 55,510, pwede na kayo pumasok, no? Meron na tayong conviction tataas pa 'yan. Okay. Saan pwede mag-set ng TP, sa trend resistance or sa next? Saan pwedeng mag-set, saan ka ba nag-start? Saan ka pumasok? Saan ka pumasok? I need to know para I could tell you. Now, ganito 'yan, ito yung sinasabi natin, listen very carefully, no? So, in-explain ko na ng maayos 'yan, no? Gawa tayo ng ibang chart. Okay. Just give me a second. Focus kayo. Wala nagcha-chat, naka-focus lahat, ang gusto ko sa inyo, naka-focus kayo, 'di ba sweet, naka-focus lahat sila? Ako coach, sa boses mo lang. Alam mo, minsan napapansin ko talaga ganyan lang kayo talaga mga babae kahit sa university ko, Hindi nakikinig sa akin. Alam mo, nakikinig lang, parang nakikinig lang talaga, so 'di nauunawaan yung sinasabi. Sabi ko, patay tayo diyan. Hindi dapat gano'n, ikaw talaga. Anyways, alam ko nagbibiro ka lang naman, nakikinig ka naman lagi. Okay. Anyways, okay, so let's do an extension, no? Let's do an extension kasi important 'to, no? Let's do an extension. May nag-aabang kasi na may nag-aabang kasi na dito na 618, na 2.618, no? May aabangan kayo diyan. Now, if you do another extension, ito, may nag-aabang sa 61K kasi, no? So if you entered if you entered at 47,000, ang potential take profit 61,000 already, no? 61,000. Kunyari bumasag na ulit ng, pag ito bumasag pa 'to, just give me a second, 52,682, tamang-tama, ito na nga yung 618 dito. Ito na 'yan, no, yung 618 na 'yan. Meron kang 618 diyan, wait lang. One more. Pababa. Yung aabangan nating resistance, wait lang guys, Maghahanap ako ng isa pang resistance. Walang bubong, Hanap tayo ng bubong. 55,900. Oh, kaya pala sweet, no? Kaya pala, 55,000. Sobrang lakas. May nakaabang na 618. Tama. Yun pala yun. So, Sarap. gawin nyo din yun, in between, your extensions you can create mini Fibonacci's there. Kasi kung walang bubong to, wala kang mahanap na bubong, Meron ka ditong isa, no? Maganda, meron ka nakikitang mga ganyang areas, no? 55. Yan. So, ang mangyayari diyan, ito pwedeng umakyat, pero pwedeng mag-retrace, pwedeng ibuga pataas ulit. No, ang magandang take profit area 55,923 and 61 area, no? Another higher high na yan. Sa ganitong takbo ng coin, guys, sa ganitong mga takbo ni Bitcoin, tapos napakaraming bullish news, wag kang tumingin sa isang araw. I think you need to look at the entire quarter. No? Di ba sweet? Look at the entire quarter. Don't look at just one day. I think what's So, important is we don't underestimate what Bitcoin can do
yung mga projections, no? Ang daming po mga hindi lang ako, no? Ang daming mga analyst nagpo-project 75,000, 80,000, no? Mag-iwan ka lang diyan. Mag-iwan ka lang diyan, no? Mag-iwan, maglagay lang ng stop loss tapos iwan mo lang siya diyan. Kasi tingin ko based on the trend, medyo merong bullish na pwedeng mangyari within the next couple of weeks. Okay? All right. So, let's go to SHIB. Dahil nag-request niyan, coach. Congratulations, no? Okay. So, unang-unang gagawin mo dito because ang taas niya na, you need to do a 618 here. Okay, mauuntog guys. I'm telling you right now, mauuntog na to. 0.000265. Huwag mo nang antayin dyan. Okay? Pag ayan, binasag, aakyat pa yan. Okay? Pag ito binasag pa, aakyat pa to. Okay? Just listen very carefully. Okay? So, this is gonna be your resistance area. No? Kung ako sa inyo, okay, wag nang magpa-FOMO. Wag nang magpa-FOMO dito, ha? Malapit na to. No? Malapit na to. Let's try to look for your MACD. Let's see. Actually, hindi pa siya bearish. No? It's actually still forming. Let's go to 2 hours. Hindi pa din. 30 minutes. Hindi pa din. Okay? So, pwede ka pang pumasok. But watch out for this, no? Watch out for this. Okay? Watch out for this. Watch out for this line. Okay? And then, watch out for this purple line, your 618 area. Okay? And then, gawa tayo ng fib here. Okay? Bumasag na sa 1.618. Okay, there's another one. Okay, nabasag na nga niya. So, let's go for RSI. Okay. Okay, nagko-correct na yung RSI, no? Ayos to ha. Let's go to 1 hour. Okay, this is a significantly high, extremely parabolic coin or token, no? So, RSI is 82 and weekly is wala pa siyang weekly. Teka lang, naka-RSI 30 kasi tayo, no? Let's try to look for daily. This is extremely parabolic na, no? So, ganito, pag wala ka pang posisyon, mag-abang ka ng entry point sa 0.00026. Pwedeng 2650 or 2700, no? Abang ka dyan. Pero, I wanna warn you na, I wanna warn you kasi ang taas na nito eh. I wanna warn you on this already. No? Ito yung magiging untog point niyan, yung 618. Okay? So, pwede kayo mag-abang. Ngayon, if you really wanna take some risk, pasok ka lang, baba ka sa 30 minutes, take some risk, that's fine. No? Pasok ka, and then, actually, si RSI pointing down na eh. May risk na din to. May risk na to, guys. So, potentially magre-retrace to. Pero tingnan mo na rin kung hanggang saan, no? Hanggang saan, hanggang this area. Here. Pwede mag-retrace dyan, no? Previous high here. Pwede kang mag-retrace yan sa area na yan. Pwedeng bumagsak dito, no? It can potentially go down here, consolidate, and pwedeng umakyat pataas. It can continue going up, no? Again, I don't see any more volume.
So this is just the retailers trying to play and push it even further. Wag magpaipit sa taas. Yun lang reminder natin. Ha? Marami pa naman magandang coin. Wag na magpaipit sa taas, ha? Okay? Good for shorting, yes. Mag-abang ka for shorting. Indicators for shorting, very good question. Mag-abang ng shorting order here sa breakout nito. Breakdown. Abang ng order dito sa area na to pababa. Yan. So pag nabasag itong red line na to, sasaluhin nitong fib dito. Sasaluhin niya yan. Pag bumasag pa dito, it can further go down. Pwedeng saluhin nito. Ng part na to. This one. No? Pwedeng saluhin niya yan. Okay? So kailangan mong malaman yan. So parabolic na eh. Huwag nang masyadong greedy. Okay? Yon. Fundamentals ni SHIB, sinabi ko na yan July 2 natin. Gumawa ako ng video ng July 2. May potential naman talaga yan, no? So, just need to wait. Tulad ngayon, inantay mo talaga, di very good, no? Very good. So, talagang 1% lang ng port mo dapat meron ka kay SHIB. Okay. Alright. XRP. Sige, last na to, no? 11:07 na. Wait lang, guys. XRP. May nag-comment, XRP. Oh yes, nag-breakout na nga. Very good. 1.10 na. Okay. Okay. Wait lang. 30 minutes. Pagawa na lang ako ng video tulad nung nakaraan, yung ang dami-daming coins. Gusto niyo ba yung ganun, guys? Yung lahat na lang china-chart natin para sa isang video, no? Para maganda yung ganun. Okay. So, 4 hours. So, gawa tayo ng fib area here. Mataas pa eh. 1.2 pa. 1.2. Tapos, of course, no, gagawa siya ng parang cup and handle. So, ang pinaka-major resistance mo dyan normally yung ulo ng cup, no? This is your normally your resistance area. Kahit wala kang fib dyan, yung bibig ng cup is gonna be your resistance area. Okay? Alright. And then, okay. Just give me a second here. Nandiyan ka ba, sweet? Yes, coach. Meron pa nga akong sasabihin sana mamaya after mo. Ano sige? Puwede ba? Oh, salita ka lang dyan habang nag-chart ako. Ikaw yung mag-intermission. Sige. Guys, sana may time pa kayo after sa chart ni coach 'no. Saglit lang 'to kasi sabi niya dati, very confident daw siya dun sa magiging unscripted herits ko today. Pero ang hindi niya alam kasi nilalaro ni mas bata yung Game of the Generals before. So siyempre nag-iisip tayo kung paano natin mapapalaban yung confidence niya today. So sana samahan niyo kami after ni coach. Stay pa rin kayo, maganda 'to. Mahilig din ako dun dati. Kahilig ko yung spy para talo lahat ng generals. Mahilig ako Tapos dun. habang nagcha-chart ka pala coach, kailangan ko yung help ng ating mga audience kasi napapayag ko na si coach na 'pag nag-hit siya ng 50K, payag siyang i-fast talk ko siya, 'di ba? So tulungan niyo naman akong ma-hit yung 50K kasi handang-handa na yung mga questions ko sa kanya. Kailangan hindi ko na mapigilan 'pag palagi ko nire-review. Buo na yun coach, ang konti na lang guys 17K tulungan niyo ako ha. Yun lang Excited pala. na ako masyado dun. Konting push na lang guys to 50K. Di kayo magsisisi dun sa mga questions, Anong maganda ifa-fast yun. talk mo sa'kin? Meron akong sample mamaya, patikim sa kanila. So, pagkatapos mo mag-chart, pa-sample-an natin coach para may pang-motivation sa kanila Ikaw may talaga. mga ganyan tayo, magge-games tayo mamaya.
Okay. Oh, Saglit sige. lang, payagan mo na kami coach ha. Sige, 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 sige. 3 questions lang naman yung pasilip. Sige. Okay. All right. So guys, this is your XRP. You have your 618 on this area. You have your 1.618. You have your 2 micro 618s here. Totoo nga na may 618 dito kasi nga dito ito resistance, no. So itong isa na to, pwedeng ang mangyari kay XRP after 30 minutes pwedeng bumaba. Pag binasag niya 'to, this is your next take profit area, no? Your 1.13. Pag binasag niya si 1.05286 at may nag-open na candle, no? Make sure meron kang confirmation candle, okay? Alam ng mga estudyante ko 'yan. Confirmation candle dapat alam mo 'yan, no? Needs to be a confirmation candle tapos um, dapat dito nakalabas na 'yan, no? Yan, confirmation sa taas ng 618 na 1.10286. Okay. Ah, ano pa? Wala ng tanong, puro mga tanong. Wag niyo intindihin niya si Sweet. Wala kayong tanong na coins. Wala nang tanong sa coins. Okay. Puro tuloy naging ano. Okay. Tanong. Okay. Sabi ni Judex. Sabi niya Judex. Rad, basahin mo to. Makakatawa ka, wait lang. Sabi ni Judex, wait lang. Makita ko yung mga comment. Ano yung sabi ni Judex? Basahin mo yung comment. Hindi ko Sweet. kita. Basahin mo sa live ko. Ay, di ka naka-live? Naka-live ako sa YouTube? Oo. Walang nagfa-flash, hindi Meron, tinan abot. mo. Yan yan. Antayin mo. Delayed ba yung ano ko? Delayed. Meron tayong konting delay. Antayin mo. Wala pa din. Nabasa mo na? Ayun, haha. Becoming rich pa lang. Aw. Aso lang, Kuya Judex? Ano ba yung ginawa ni ano kanina? Ni Kuya Rad? Oo. Hindi maka-move on si Kuya Judex. Di ba ka-move on si Judex? So, talaga naman si Judex, no? Oh, wait lang, wait lang. Okay, Solana. Let's do Solana. Ay, si Sol. Yan. Si Sol. Okay, Sol. Mabilis lang to si Sol. Wait lang. Antay pa ng confirmation. 160. Pataas pa. Antay ng confirmation candle with MACD. Ano pa? Ano pang tanong ninyo? Ada, malapit na ba sumabog yung ADA na yan? So, natin. Ito. Okay, 2.23. Wait lang guys. Kunin ko yung pinaka-resistance and support. Yan natin. Exactly. Antayin nyo na lang na ito na, oh. Yan, 2.24. Confirmation candle with MACD and volume. Pwede na yan. 2.24 yung 8. Okay? Malapit na, 2.23 na. Okay. Yung mga naipit daw kay Shib. Kung hindi gano'ng kalakihan yung loss, ibenta na daw, sabi. Yung mga naipit sa pinakataas, no? Yung mga naipit sa pinakataas, yung sinasabi na huwag nang bumili ng sobrang mahal, no? Pag-antay, no? Okay. Let's go. Another question. Wait lang. Gala. Okay, let's do Gala as per Sneaky Man. Okay, wait lang, ha? Okay, lumagpas na ng 6. Teka lang. Let me just do another one. Okay. You need to wait for 106126, no? Kung magbabuy long, tas kung magse-sell short, mag-abang sa breakdown nito. So, nag-breakdown na nga siya.
No, meron ka ng nakasilip na ano, baka mag-breakdown, teka lang, may nakasilip ka ng candle, oh. Let's go with, MACD. Ayan, oh, puwede mo ng i-sell short 'to on a 15 minutes time frame, sige la, bababa na, oh. So, kailangan niyang ito na yung apex mo, eh, ito na yung apex of consolidation mo sana, eh, 'no? Kaso bumagsak na diyan, so baka bumaba pa 'yan. Alright, next, let's do chat pop, let's do polka dot, okay, noted 'yan. Last 2, sweet, last 2 na tayo, 11:30 na pala, wait lang. Uy guys, makinig kayo ha, yung aking scholarships na AXI, so meron na tayong 14 scholars, 'di ba? So meron akong 3, nandiyan na, nabili ko na lahat 'no, just, kailangan ko na lang ipamigay, pamigay talaga, eh, 'no? Wait lang, kailangan natin pamigay yung 3 teams na 'yan, nag-aabang na, antayin mo na, nag-aabang na po, ayun na po, tingnan niyo po. So nag-aabang na I think I need to log in yata, ayan. Nag-aabang na yung teams pamimigay na natin 'to 'no. So we have Aqua, Plant, Aqua, Reptiles, meron tayong, magandang mga papa-scholar 'no. So, sumali ka na 'no, we're going to give, scholarships 'no sa ating Axis. So just, sali ka na sa promo natin, maganda 'tong mga plant maganda 'tong mga axis na 'to 'no. Maganda yung kanyang mga cards 'no. For example, itong mga binili kong mga aqua, meron siyang anemone. So maganda yung mga ito yung mga ayaw kong kalaban, yung mga aquaponics, ayaw kong kalaban yang mga 'yan. Kaya binili ko 'yan. Ayaw kong kalaban. Maganda yung mga breed natin, guys, ano 'no, magaganda, tingnan mo, oh, isang isang 4 combo card ka, talo na yung kalaban mo diyan. Maganda 'yan, magpa-scholar ka na at meron kaming raffle 'no. Okay, mag-dot muna tayo. For dot, nag-breakout na nga. Um, just give me a second here. Okay. There is a major 31.75 area. 31.75 area is your 618. So, antayin mo ng basagin niya 'yan. Okay. Ngayon, what you can also do, 31.78 ha, antayin mo na lang ha, sa nagpa-comment sa'tin. So, ayan. So, mag-bounce sa 618 area. Yan, 31.78, antayin mo yun with MACD confirmation. Okay. MCKM Reg, how to enroll in trading. Email mo lang si EliteUniversity at globalmirandaminer.com, okay? Paano magpa-scholar? Meron kaming, raffle na nilabas sa Miranda Miner group. Yon. So, tingnan mo doon kasi you just need to share our page. Thank you Mark Anthony, solid daw yung team, yan. Pendong Aquino, mag-antay ka lang, wait, malapit na yan, malapit na yung ilabas yung investments. No, we're just finalizing papers with SEC. Kasi we're gonna be becoming a corporation, guys. Magandang news yan. ETH, oy, si ETH nag-breakout na yata, wait lang. Yan, 3.6 na, oh. Pero ito yung inaantay kong basagin, yung 3544, eh. No, nabasag niya na. So ang next nitong resistance, 3673 na, 3673. So kunin natin sa higher time frame. Last na 'to, last question na 'to, guys, wait lang. Okay, meron ka kasing 618 area dito. Buti nabasag niya, ang hirap basagin 'yan, eh, 'no. So, MACD kasi is, going downward, so meron kang potential bearish diyan. So, 'wag masyadong, magpapasok ng malalaki 'no, kasi baka umatras, umatras 'yan, okey? So, sana tumaas na 'to, magkaroon na ng sana tumaas na 'no, and, mag-follow sa trend nito.
Okay, pero at least malaki na ang laki ng tinaas, so almost 3,600 something taas, very good. Okay. Okay, last na talaga 'to, ha. Si Last niyo talaga guys kay coach. Pa-like naman yung mga hindi pa naka-like. Dali na. pa-like daw guys yung mga last na diyan. Okay, Thanks coach, sa charts. sure. Ayan, yun na yung chart mo. So, puwedeng mangyari dito, pag this can further go down, antayin mo na lang yung bounce. Antayin mo yung bounce sa 618 area. This one, oh. Antayin mo yung bounce with MACD confirmation pataas, no? Pag bumasag pababa ng price na 'to, it can further go down. I-comment ko lang yung axi, no? Kasi we saw a 618 here. Sorry, not this one. Okay. So we saw a 618 at 123, no? Kaya potentially nagba-bounce na siya. Ayan, no, sa area na 'to, 618 diyan. So pag hindi mo alam gamitin si Fibonacci, just aral ka lang ng aral, no? We saw a Fibonacci here, pero nga it's not good to enter yet on the bounce kasi nga hindi pa 'to nagko-confirm si MACD. Kaka-prison break pa lang nung candle. So isa pang candle ta's MACD confirmation, pasok tataas na 'yan. Okay, sinalo ng 618 no? Sinalo, eh. So, good sign 'yan, good sign. Okay. Okay guys, we have anything else to say, sweet? Yes coach, importante. Go ahead, sige. Tapos ka na ba sa chart mo? Kasi hindi ka Oo. na ba Uy, tapos na si Shib. Sinabi ko na kanina, Jeremy, Jovan, i-rewind nyo na lang. Jeremy and Jovan, rewind na lang. Sige, go ahead na, sweet. What's your announcement? tapusin lang natin yung ano, ginawa natin kanina bago tayo mag-live coach. Ano, 'wag kang KJ, sabay ka, ha. Sige, ano 'yan? Sige. Okey. Kunwari bisitahin mo ako sa bahay ko, tapos punta ka sa Kumu Space, dali. Kumu Space? Yeah, Sige, tapos sa Kumu Space. Eh, Tapos 'wag kang pumasok, bago ka pumasok dun sa rug, sabihin mo, "Knock, knock." doon ako. Dami mong pakulo, ah. Kumu Space. Dapat respectful, magkakatok ka muna, "Knock, knock," gano'n. Knock, knock? O sige. Knock, knock. Nandiyan ka na ba? Ito na. Wait ka lang. Excited ka, eh. Wait lang. Nag-aantay ka diyan, ah. Ayan. Okay. Hi, coach. O dali, mag-knock-knock ka na. Okay, knock, knock. Oh, Hello, pasok ka, pasok ako. Sige, knock, hello. knock, oo. Pasok ka sa puso ko. Puwede kaya na pag-usapan natin ano ba yung mga Ano ba, yun na ba yun? Hindi, meron pa, meron pa. 'Di pa tayo edit. Ready na ba? Nag-e-echo, eh, patanggal naman ng isang volume. Ayan, sweet, mag-usap tayo sa ano, sa Kumu. Kaya nag-e-echo tayo, nasa Kumu tayo parehas, eh. Rad, narinig mo ako, Rad? Naka-mute ka. Anong pag-uusapan natin today? Coach, Ano yun, ano yun? saan ka na? Nandito. Ready na yung dali, punta ka na sa pantry, punta ka sa taas, follow mo si Rad kasi may surprise kami sa'yo. Ayan. Nabasa mo yung word? Kasi 4 weeks lang, dear coach. Oy, happy Mansari na, oo. Oy, happy Mansari. Ano nilagay mo sa Opo ka. Kasi sinisi mo dati din si Ira, 'di ba, na Oo. masikip. O dahil ginawan ka niya ng ano. Ah.
one month na si dear coach. O dali, since Ah, 1 month na, so mag-ano tayo ng game, game? saglit O, lang, paalisin mo muna si Rad, may asungot dito, eh. Eh eh eh, 'pag sa sabi ni Kuya Rod i-a-assist ka daw niya, Ano, bakit si mag-order Rad ka lang. bakit si Rad laging naka-mute? Hindi na siya nagtatanggal ng mute niya. Ano nangyayari? Ano ba, Rod, di ka namin marinig, mag-a-adlib siya kasi nahuli niya si Ira kanina nag-prepare. Sinisi mo si Ira kaya sabi ko, "Ira, bawi ka today." Joke lang. Thanks, Ate Ira. O, anong Ang sasabihin mo ganda ng sa'kin? setup, coach, 'di ba? Nagustuhan ko 'to. Napakaraming baso, ano ba tayo, tig-iisa ba tayo dito? Oh, okay, ready ka na sa game? Patikim natin sa kanila yung ano. Pero eto, hindi 'to fast talk na sasagot ka. Ang sagot mo I mean yung ng parang answers. Since mabilisan lang kailangan ano, sabi nila ginawang waiter si Kuya Rod. Oo, nanonood, eh. Okey, ano, o Oh, Rad, sige. sige. True or false lang 'to, true or false ngayon. Okay. Coach, 'pag sumama ka sa matalino, tatalino ka rin. True. True or false? True, okay. 'Pag sumama ka sa mga magagala, magala ka na rin. What's magagala? Ano bang Tagalog? Ano ba guys ang magala? Ano ba yung magala? Yung parang palaging lumalabas, gano'n. Oh, magala, okey. True, false? Not necessarily. Ay gano'n. Okay, 'di ko na ilalaban yung sagot diyan. So eto na, final, ready ka na? Oo, ready na ako. 'Pag sumama ka sa akin, magiging akin ka na rin ba? Walang answer si coach. Ay naku. Ito lang yung answer ko sa'yo, ito lang yung answer ko sa'yo. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na. Yan yung answer ko. Nagulat ako dun sa tanong mo, ba't gano'n yung tanong mo, ha? Yung mga gano'ng question sa 50K guys, sige na, dali na. Alam mo, nagpo-propose ka na ba sa'kin, ha? Hindi Iba nakasagot si iba na yung mga babae ngayon. uy hindi, Namutla ako, eh. joke lang yan, Uy, naka-live tayo, hindi tayo naka-tune up, Pati sa mentor tune up, naka-live tayo sa buong mundo. Bakit hindi na yung guys, pa-50K niyo na si coach, dali kasi parang Ewan ko sa wala lang, ano lang yan coach, kasi 1 month nairaos natin yan dear coach. oo. Ay, thank you. Salamat sa mga nagsusulat kay dear coach, ha. So, thank you again sa trust ninyo. Di ko ano, meron akong tanong sa'yo. May tanong ako sa'yo. Ano? Anong purpose ni Rad Ayun naku, nanonood sa'tin si Rad? Anong purpose niya diyan? kasi nung nag-a-arrange na si Ate Ira, diyan siya mag-isa, hindi mapaalis si Ira. Tapos siya, sige mag-adlib na lang siya yung parang ano, Nagi magwe-waiter daw siya, mag kaso hindi naman naririnig yung voice. Mag-i-eavesdrop, eh, 'no? 'No? Uy, Rad, Oo. gumalaw ka diyan, Rad. Galaw ka diyan, galaw, galaw. Anyways, uy, 11:11 mahigit na. Anything you'd like Oo, to say nice sa coach. audience natin? Thank you sa hinandaan niyo ni Ira na virtual drinks, 'no? Magpakalasing tayo Mm. tsaka 'wag ka kasing lapit ng lapit sa'kin kaya nagkakaroon ka rin ng throat ano, eh, lapit ng lapit, 'di ba? Sama ng pakiramdam ko, eh. Yun lang tapos yung last pala yung sa ano niyo po, yung sa community coach na ano, sana pumunta sila 'di ba, yun Uy, lang. teka lang, teka lang. Ah, yung community natin buti napaalala mo sa'kin. So, October ayun umalis na si Rad, 'yan buti naman. Mag-usap na tayo. Okay, October 8, 'no? October 8. Mhm, mhm. Tapos guys, nagsimula na po yung mentoring one-on-one namin, kanina we have our first 2 mentees, marami pong salamat. And then if you're interested with our, Elite University, yung mga pinakita ko lahat kanina, mama-master mo pa 'yan, 'no? How to do all of that. Kasi totoo naman yung mga sinasabi natin, 'no? Lahat naman tumatama. If you go to my Twitter, sinabi naman natin lahat siya, 'no? Kaya nagbulusukan yung mga coins na yun. Tama naman ang sinabi natin. So,
How do I know that? How do I know all of that? Bakit tama, no? Kasi nga meron tayong system. So just continue and learn our system para ikaw profitable ka din, no? Um, next time I will show to you mga charting naman. Siguro gawa ko ng video charting na lang. Charting every day, or even our live will also gonna be doing charting. Tomorrow nga technical charting Thursday natin. So abangan nyo rin yan, okay? Yan. So actually I also have some trades profitable din, $400, $500. Pero okay na yun, at least nakita nyo yung kay Sweet. Mas maganda na highlight natin yung mga mentors natin na magagaling din naman, no? Okay? Alright guys, marami pong salamat sa inyong lahat. Pasensya na po kayo at medyo na-late po tayo ng live, pero pinipilit lang po talaga nating makapag serbisyo sa inyo sa ating community na makita nyo ang ating mga charting para hindi kayo naiipit, no? Alam niyo yung mga potential entry points, no? So congratulations sa inyo sa mga naging profitable today, and watch out lang sa aking mga tweets. Follow nyo ako sa Twitter para makita nyo yung mga tweets ni Coach. Malay mo, may mga signals na doon, di ba? Pero I really don't do signals, no? Just read between the lines, okay? Okay, Sweet. Thank you so much, partner. Salamat sa napakasarap Thank na you, Coach. for our mansari. Mansari na natin. Sana magkaroon ng anniversary, no? Anniversary at maraming Abutin, marami pang sana sari. abutin 'no, Oo. mag-send sila ng email Pero sa'yo. nagulat talaga. I thought you're gonna be proposing na eh. Uy, joke lang, katuwaan lang natin 'yan guys, hindi Dapat, talaga dapat aggressive. ako yung Mahiyain tayo sa in person. I should be the one to propose. Dapat hindi ikaw. 'Di ba? 'Di ba? Bumawi na si Ate Ira kasi sa'yo sinisi niyo pa last time, eh. Uy, before tayo mag-log out, sagutin ko na 'tong tanong. Very, very good question. Sabi niya, "Why do I prefer using Heikinashi?" Heikinashi kasi is smoothed candle, no? I've been using Heikinashi for all of my charting. That's why I like it. Pwede naman candles, that's fine. But whenever I execute my trades, I always use Heikinashi kasi ini-smoothen out niya yung mga unnecessary red candles. And then again, maganda yung kanyang candle formation, no? Tsaka yung hindi ka makakita ng mga unusual higher high and lower high. Talagang if you see a higher high, a next candle will be higher again. Next candle will be higher again. No, and once it creates a red candle after a series of green candles, that's a sign of a bearishness na. Yun din ang power ni Heikinashi. Okay guys, salamat, and talk to you again, and mag-mute lang kami, mag-usap muna kami rito ni Sweet. Diyan lang kayo Thank you, Coach, get and well soon. maraming salamat, and God bless you guys, and I'll see you in our technical charting Thursday tomorrow. Thank you. I love you 3,000. Sabihin mo nga yun, Sweet. Thank you. I love you 3,000. Thank you guys.